Inamin ni Iranian Foreign Minister Syed Abbas Araghchi na maaaring nagkaroon ng security breach sa panig ng Iran kaya naging matagumpay ang pag-target ng Estados Unidos at Israel kay former Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Ayon kay Araghchi, posibleng ito ang dahilan kaya nalaman ng kalaban ang mga sensitibong impormasyon kaugnay ng naging pagpupulong ng matataas na opisyal ng Iran kung saan nasawi ang leader. Ay alam din umano ng mga umatake ang araw-araw na gawain ni Khamenei kaya napili ang oras ng pag-atake sa lugar kung saan ginaganap ang pagpupulong ng mga opisyal. Tinanggihan din ni Araghchi ang paratang na ang pakikipagnegosasyon ng Iran sa Estados Unidos ang nagpasiklab ng digmaan. Giit niya, nagsimula lamang ang labanan nang hindi makuha ng kabilang panig ang gusto nitong kasunduan. Dagdag pa niya, nananatiling nakahanda ang Iran na tumugon sa anumang pag-atake at patuloy na sinisiyasat ng mga otoridad ang umano'y security breach. مهم به نظر من اطلاع داشتن اونها از این جلسات و این شاید یک حفره امنیتی که وجود داشته و هنوزم احتمالاً داشته باشه این رو باید درمان کرد که حالا نیروهای امنیتی دنبال هست و من معتقدم این حفره امنیتی فقط در نفوذ و گرفتن اطلاعات نیست، در جهتگیری به تصمیم سازی ها هم گاهی هست و از اون بدتر در جهتدهی به فضای روانی ما هم هست. اینو دیگه سربسته. آره من که معتقدم هیچی نمیتونه جمهوری اسلامی نابود کنه جز جلسه. یعنی این جلسه پدر جمهوری اسلامی در مورد، ولی این همزمانی و این اشراف و ساعت 9:30 صبح زدن